galit sa sakit, may Is your number one SM radio station. Love Radio. At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Hinding-hindi ko makakalimutan ang araw nang iwan kami ng mama ko. 8 taon pa lang ako noon. First day of school. Ang usapan namin ni mama ay hihintayin ko siya sa parents waiting area. 12:00 ng tanghali ang labasan namin pero hindi siya dumating. Paano ako nakauwi? Ganito. Lumabas ako ng school kahit sabi ng guard na wag aalis. Habang naglalakad ay nakita ko ng tropa ng tito ko. Sinabi kong wala si mama. Naghanap siya ng kakilalang tricycle driver at pinahatid ako sa bahay ni Lola. Simula noon ay gabi-gabi na akong umiiyak. May panahon pang bigla na lang akong magigising na madaling araw at mababalot ng lungkot ang buo kong pagkatao. Ayoko nang pumasok sa school kahit ihahatid pa ako ng tito ko. Natatakot na akong baka paglabas ko, wala namang naghihintay sa akin. Nang makarating kay Papa ang masaklap na balita, agad siyang umuwi mula sa Saudi. Kinuha niya kaming dalawa ng ate ko at doon na pinaalagaan sa lola ko. 12 silang magkakapatid at si Papa ang panganay. 8 lalaki at 4 na babae. 5 babae ang pumalit at gumawa ng tungkulin ng mama ko para sa amin. Pero parang may kulang pa rin. Pero ano magagawa ko? Wala na siya eh. Iniwan na niya kami para bumuo ulit ng bagong pamilya. Ang tumatak sa isip ko, ayaw na niya sa amin. Kaya bumuo siya ulit ng ibang pamilya. Kaya kung ayaw niya na sa amin, edi ayaw ko na rin sa kanya. Yan ang lagi kong sinasabi sa sarili ko. Pinipilit kong hindi mainggit sa mga classmate ko tuwing family day, recognition day, graduation day at kung ano-ano pang day na inimbento ng school namin para ipamukha sa akin na broken family ako. 4th year high school ako noon. Malapit na ang graduation. Siyempre may pauso na naman ang school namin na tinatawag na convention ko no. 3 days before ang pausong convention, may pa-meeting pa ang principal namin sa lahat ng gagraduate. Overnight stay daw sa school ang drama. May white envelope pang pinapabigay sa magulang. Siyempre, hindi ko binigay ang envelope sa lola ko kasi iniisip ko, baka isumbong lang nila ang mga kalokohan ko. Dumating ang araw ng imbentong convention. May nag-talk na pastor na dating adik, isang teacher namin na dating pasaway, at isang mahirap na biglang yumaman. Lahat sila, iisa lang ang intensyon. Ang paiyakin kami. Di ba gano'n naman pag-retreat? We can so relate. Oo, correct. Relate tayong lahat dyan. Lahat sila, iisa lang naman ang intensyon. Ang paiyakin kami. Pero ang talagang tumatak sa isip ko sa event na yon ay yung psychologist na pinag-drawing kami. I-drawing daw namin ang kahit anong nasa isip namin at isa-isa niyang babasahin ang pagkatao namin.
Hindi ko tuloy alam kung anong iguguhit ko para hindi niya mabasa ang pagkatao ko. Napatingin ako sa bintana at nakita ko ang isang ibon na nakapatong sa sanga. Pero hindi yung ibon ang ginuhit ko kasi sasabihin lang niya na gusto kong maging malaya sa kung anumang mabigat sa dibdib ko. Nangunguna to eh. Nangunguna ka eh. Kaya ang ginuhit ko ay yung puno. Simpleng puno lang. May tangkay at may dahon. Tinawag na niya ang pangalan ko. Pinatayo. Gaya ng iba na umiiyak pagkatapos humarap sa kanya. Sabi ko sa sarili ko, masisira ang karir mo sa akin, Miss Psychologist. Hindi mo ako mapapaiyak. Hindi mo malalaman ang pagkatao ko sa simpleng puno lang. Yan ang sabi ko sa sarili ko. Nagsimula na siyang tumitig sa aking drawing. Medyo natagalan siya sa pag-analyze nito kaya tumatawa ako sa loob-loob ko. Pero maya-maya ay bigla na lang siyang nagsalita at nagtanong habang nakatitig sa drawing ko. Bakit walang bunga? Wala ring bulaklak. Kahit ugat wala. Hindi ako nakasagot agad. Anak, may kulang ba? Ang tanong niya. Hindi pa rin ako nakasagot. Family tree ba dapat ito? Sundot pa niya habang nakatitig sa akin. Naglinis muna ako ng lalamunan kasi ramdam kong garal-gal ang boses ko pag bigla ako nagsalita. Opo, ma'am. Yun po ang kulang. Yung babaeng tatawag sa akin ng anak. Biglang bumuhos ang lahat ng emosyon ko. Sakit, pangungulila, lungkot, takot, galit, saya. Oo, saya. Kasi 'di ba kahit papaano may mga taong pinalitan Diyos para punan ang pagkukulang ng aking ina. Biglang nagpaliwanag si Miss Psychologist. Alam mo kasi anak, ang puno ang sumasagisag ng pamilya. Kaya kung mapapansin ninyo, ang puno ay hindi pare-pareho. May punong kompleto, may dahon, bulaklak at bunga, at meron ding wala. Parang isang pamilya. May kumpleto at hindi kumpleto. Sabay tingin sa akin. Hindi na ako nagpaliwanag pa kung sinong kulang sa pamilya ko. Basta may kulang. Yun na yun. Pinatulog kami ng sama-sama sa iisang classroom. Magkakasama ang babae at hiwalay ang mga lalaki. Ang nakakainis pa ay walang pakumot at paunan si principal. Dahil siguro librang event kaya ganun. Mga bandang kalaliman na ng madaling araw ay may biglang nagbukas ng ilaw at nag-ingay. Mga teacher namin, kanya-kanya sila ng paraan para gisingin kaming lahat. Pinapila kami at pinapasok sa isang kwartong madilim. Huwag kayong lilikha ng kahit anumang ingay. Ang sabi sa amin ng principal. Tahimik ang lahat. Walang nagsasalita at walang gumagalaw dahil lahat ay naghihintay kung ano na naman ang susunod na pasabog ng school namin. Ilang sandali pa ay tumugtog na ang awiting sa ugay ng duyan. Isa-isang bumukas ang mga ilaw. At yun na nga ang hudyat ng paglabas ng mga nanay ng mga kaklase ko. Yun pala ang laman ng puting sobre na ipinamigay sa mga magulang. Imbitasyon para sorpresahin kaming lahat. Hindi naman lahat ay may nanay na nagpunta. Yung iba guardian lang, ate, tita o lola. Pero ako, dahil wala akong pinagbigyan, wala talagang pumunta. Lahat sila syempre nagulat, natuwa, at syempre naiyak. Ikaw ba naman ang kantahan ng Sa Ugoy ng Duyan habang kaharap ang nanay mo?
Natulala ako at parang wala na akong ibang nakikita, kundi ang mga classmate ko lang habang tumatakbo sila papunta sa kanilang mga nanay. Ba yan? Pa page 4 na ako, ngayon pa ako umiyak, nakakaloka. Nagtatawa na naman ako. Pag nanay Keme talaga nakakaiyak. Inis. Natulala ako at parang wala na akong ibang nakikita, kundi ang mga classmate ko lang habang tumatakbo sila papunta sa kanilang mga nanay. Ang bawat nanay ay may dalang unan at kumot. Yun pala ang dahilan kung bakit kami hinayaang matulog na walang unan at kumot. Nakita kong ako na lang ang nakatayo sa isang sulok. May luhang hindi ko pansing tumutulo na pala. Lahat sila ay nasa isang panig ng kwarto habang nagyayakapan at nag-iiyakan. Pagbaling ko sa kaliwang banda, nandun lahat ng teacher ko na nag-iiyakan na din. Sinenyasan ako ng isang teacher na lumapit daw ako sa kanila. Hindi ako makagalaw. Hindi ko na alam kung paano ihahakbang ang mga paa ko. Mabibigat at nanghihina ang mga tuhod ko na parang walang pakiramdam. Nang mapansin nilang hindi ako gumagalaw, 3 teacher ko ang lumapit sa akin kasama ng psychologist. Niyakap nila akong lahat. Nang matapos ang drama na yon ay pinabalik na kami sa pagtulog. Doon ay maayos na silang nakatulog dahil sa dalang unan at kumot ng mga magulang nila. Tulog na ang lahat maliban sa akin na umiiyak pa rin habang nakasubsob ang mukha sa maliit kong bag. Maya-maya ay bumukas ang pinto. Dali-dali kong pinahira ng luha ko. Umungad sa akin si may psychologist. Bit-bit niya ang isang unan at kumot. Ayaw ko sanang tanggapin pero pinilit niyang kunin ko. Sabay sabing mas kailangan ko daw yun. Bago siya umalis, inawakan niya ako sa noo at hinimas ang buhok ko ng 3 beses. Sa pamamagitan noon ay nakaramdam ako ng pagkalinga kahit sa sandaling oras lamang. Kinabukasan maaga kaming ginising para mag-almusal. Nag-closing remarks na ang aming principal. Nagpasalamat siya sa kooperasyon namin sa programa. Doon na naging malinaw sa akin ang purpose ng convention. Pag-uwi ko ng bahay ay may umpukan ng mga tsuhin at tiyahin ko kasama si Lola. Biglang napasok ang usapan tungkol kay Mama. Lahat sila may opinyon. Hindi daw talaga para sa isa't isa sila Mama at Papa. Mabait naman daw si Mama. Magaling daw magluto at malinis sa bahay. May mga kwento pa silang masasaya at sabay-sabay silang tatawa. Biglang baling naman ang lola ko sa akin, sabay sabing, pag nagkatrabaho ka daw at humingi ng tulong ang mama mo, wag na wag mo siyang hihindian. Sinimulan ko ng tanggapin ang naging kapalaran ng pamilya namin. Hindi ko man kapiling ang sarili kong ina. Nagpapasalamat pa rin ako sa mga taong humalili sa kanya at nagsilbing kumot at unan ko sa gitna ng pangungulila. Ang kwentong ito ay pinadala sa atin ni Mark Lester, isang tambalanista. Yung background music, yan yung tinugtog sa retreat namin eh. Imaginein mo na ang nanay mo ay namatay. Yun talagang purpose sa mga convention, sa mga retreat na yan. Para iyakin ka talaga eh.
Pero kasi partner, I think it's the general feels of retreats kaya nakakaiyak siya. Pero kasi meron talagang pinupukaw sa'yo ang isang retreat. Oo Diba? naman. Na may purpose talaga yun eh. Hindi, of course, medyo parte ng hindi intensyon na paiyakin ka. Pero dahil merong mga binubuhay na mga hidden parang kalungkutan sa puso mo na kaya nabubuhay. Kaya biglang naiiyak, 'di ba? Mga Correct. ganon. Hindi siguro wag nating isipin na na literally pagpapaiyak sa atin kaya pinapaten tayo ng retreat. Totoo 'yun. May binubuhay sa atin na parang ano bang term doon? Ina-awaken, parang Oo, ganon. parang ganon. May ginigising. May Oo. ginigising sa mga Yung natutulog natin, sa pusong bato damdamin, natin. correct. Ganon. Diba? Yung mga, kunyari, nagpe-pretend ka na okay ka lang sa school. Diba? Pagka-retreat, hindi mo maloloko yung psychologist o yung facilitator. Hindi mo siya maloloko kasi he or she, they've been doing that for so many years already. So, ibig sabihin yan, kabisyo, alam nila yung ginagawa nila. Alam nila kung saan ka nila kakantiin. Alam nila Correct. kung aling parte mo yung nagsisinungaling, yung gano'n. And true enough, pagkatapos talaga ng retreat na yon, iba din yung feeling eh. Tama. Parang ang gaan-gaan na. Feeling mo parang may napagsumbungan ka. Feeling mo yung mga hinaing mo sa buhay, yung mga ilang katanungan mo sa buhay na hindi masagot. Doon medyo nabigyan ng kasagutan. Kaya alam mo, pag may mga ganitong retreat, in-encourage ko din yung mga kaibigan ko na attendin Na kayo minsan para mag-attend. nababawasan sa mga ugali ninyo. Para kasi nababawasan yung bigat na nararamdaman ninyo. Totoo din. Tingnan mo to si Mark Lester. 'Di ba? Ano yung naituro sa kanya ng retreat, 'di ba? Akala niya wala lang eh. Akala niya mga pausong convention lang ng to school, pampahaba ng oras, 'di ba? Kinokontra niya na Yung mga kaagad ganun eh, sa 'di ba? utak niya, 'di ba? Alam mo kapag kinokontra mo kasi may tinatago eh. Ganyan. Totoo, Pero totoo. most importantly, yung lesson na natutunan niya, which is wala man yung mismong nanay niya sa tabi niya. 'Di ba? He has to appreciate that there are other co-parents. 'Di ba? Yes. May mga parentals, ang dami niyang tita. Diyos ko yung lola niya, 'di ba? Hindi nga lang isa yung nanay niya, 'di ba? Sabi niya, ang dami ilan sila? nagparamdam sa'yo. Limang tita at isang lola. Diyos ko Lord, anim. Iba din. At yun naman yung kagandahan doon, yung realization that kahit hindi biological parents yun nandyan, 'di ba? Yung mismong nag-alaga sa 'di ba? Dapat mo ring i-appreciate kasi Totoo. binibigay din nila yung oras para sa iyo eh. Ganun ba? Totoo yan. So, isang magandang lesson na iniiwan sa atin ng kwentong ito mula kay Mark Lester na habang ikaw po ay may nanay, di ba ngayon, kahit pinapagalitan ka, di ba, kahit binubungangaan ka ng nanay mo, the fact na nandyan pa yung nanay mo, para gisingin ka sa umaga, ipagplansya ka ng damit, ipaglaba ka ng damit, ipagluto ka ng masarap na pagkain, pasalamatan mo sila. Kahit minsan mataray yung mga nanay natin. Oo. Di ba? Alam mo, masungit lang yan kasi iniisip niya kung paano niya babayaran yung tuition mo. Oo. Tapos may inutang pa siyang electric pan dun sa Bombay. May hulugan pa siyang tabo, ventilador at saka drum, di ba? Totoo. So ang dami niyang iniisip. Pero sa totoo lang, Mahal ka niyan. mahal na mahal ka Totoo niyan, yan. di ba? Lahat ng ginagawa, lahat ng siguro, pag akala natin, pagsusungit ng mga nanay natin sa atin, they're doing this out of love. Tama. Dahil lamang sa mahal nila tayo, kaya sila nagkakaganon para sa atin. Minsan Correct. inisip natin, nagdadrama na lang lagi yung Oo, nanay natin. ba yan? Nag-i-emote. Eto na naman po, drama Yan. next. Dami na naman sinasabi, paulit-ulit naman. di ba? Ginagawa niya yan kasi mahal nila tayo. Matakot ka kung wala na siyang pakialam. Tama. 'Di ba? Mabuhay muli ang mga nanay. Sabi sa inyo mga tatay one day lang talaga kayong bida at that is during Father's Day. Ang March po mga kabisyo, International Women's Month. Pero sa totoo lang, every month of the year, kabisyo, hindi lang March, is always Women's Month, 'di ba? So tama si Chuper, paulit-ulit namin sasabihin hangga't meron ka pang nanay, i-appreciate mo. Give her the time that she needs, the pagkalinga, yung kung nagtatrabaho ka na, bigyan mo ng oras at bigyan mo ng pera. Tama. Naku, Huwag tayong nakalaking kaligayahan ng mga nanay Correct. natin. Abutan mo ng pera. Oo, Naku. di ba? Ano ba naman, alam mo yun, syempre, mahalaga yung perang ibinigay mo. Pero yung gesture, na alam mo na parang, Naalala mo siya? pwede naman kasing ibili mo to ng isang bagay para sa sarili mo, pero binigay mo pa rin sa magulang mo. Yung ganun ba? Is priceless para sa kanila yon. Correct ka. Gawin ang bawat araw na ibinibigay sa iyo para iparamdam mo sa nanay mo o kaya sa tatay mo na mahal mo sila. Tama. Di ba?
Ay, napakaganda ng kwento ng ating mahiwagang Burnay. Thank you very much for the reminder, Mark Lester. At kung ikaw naman gusto mong mag-share ng iyong story, malay mo, kwento mo na ang susunod naming basahin. Yes. Email us, mahiwagangburnaystory@gmail.com. Kahit anong kwento po yan, ganyan, nakakaiyak, para sa nanay, para sa jowa, para sa lola, para sa kaibigan mo, pwedeng nakakakilig, pwedeng feel good lamang. Kahit anong storya po yan, isend nyo sa amin. Malay mo, kwento mo na ang pag-uusapan natin sa mga susunod na araw. Tama, isang malaking check ng pink na ballpen. Speaking of nanay ko, humingi na ng pera. Speaking of nanay ko, tumatawag na. Ang cute ng mga nanay natin. We love you, our mothers. Maraming salamat for the love. Ay. Batiin ko lang, partner, nakatutok Sige, sa go. atin ang mga kaibigan natin galing pa ng Lukban, Quezon, na Uy. mga galing pa ng Barangay 8. Yan, Sangguniang Barangay 8, Kagawad Delfin, Kagawad Tres, Treasurer Tina, Secretary Danica MM, ang ganun din ang mga taga-Barangay Ayuti, si Secretary Alona, Treasurer Estela Senyo, Barangay Kagawad nila. Good morning po sa inyong lahat. At ang mga galing ng Barangay Piis at Barangay Malupak. Ingat po kayo sa inyong pagbiyahe. Ingat Thank po. you. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Always your number one. SM Radio Station.